Yes, good afternoon po, Secretary. Yesterday, si President Duterte, he admitted that he offered to resign because of endless corruption in the government. Can you give us more details as to when he made this offer to resign? Was it recent? And who or what changed the mind of the President? Or up to this point, is he still considering or thinking of resigning? Wala po akong detalye, no? Kasi doon narinig ko na po yan. Hindi naman po nakauna-unang sinabi rin ni Presidente yan. Pero sa tagal ng kanyang panunungkulan bilang alkalde pa at vice mayor at ngayon ay Presidente, ang talagang frustration po niya, kumbaga, ay talagang hindi nawawala itong korupsyon. Kaya nga po, yung mga nagdududa kung yung aking mga pananalita laban sa korupsyon, lalo na yung mga regulatory bodies ay nagdududa kung ako ay nagsasalita on behalf of the President, malinaw po ngayon talaga. Zero tolerance po talaga ang Presidente laban sa korupsyon. Now, hindi po natuloy ang resignation ni Presidente. Tingin ko, hindi po siya magre-resign ngayon dahil 2 taon na lamang natitira sa kanyang termino. Pero igugugol po niya yung natitirang panahon niya para talagang linisin ang mga iba't ibang ahensya ng ating gobyerno. Okay, sir. Follow-up lang po dun sa Facebook. Yung nga po, yesterday, President lambasted Facebook for allegedly laying down a policy for the government. And he goes on saying, and I will quote him, pati yung advocacy ng gobyerno tinanggal. So is this an admission from the President himself that the government is behind some of those accounts and pages that were taken down by Facebook? And since the President mentioned na pati yung advocacy ng gobyerno tinanggal, can you categorically label which pages are indeed part of the advocacies of the government? Kasi meron po dong pages, may referral to the possible presidential bid of Davao City Mayor Sara Duterte, merong anti-communist pages, meron din pong pages on West Philippine Sea issue. Alam mo, pinaka-sensitive ang Pangulo dun sa Save Our Children page. Okay? Dahil yun po ay pinangangalagaan po ang kapakanan ng ating kabataan at sa larangan po ng international law, notorious po ang mga komunista in recruiting children as combatants despite yung absolute ban on the recruitment of children as combatants. No? Iyan po isa sa mga advocacy pages na natanggal. Hindi po yan minimaintain ng gobyerno pero yan po ay tumutulong sa advokasya ng gobyerno na isulong yung obligasyon natin sang-ayon po sa Geneva Conventions at dun sa additional protocols ng Geneva Convention at dun sa International Convention on the Rights of the Child. No? Bakit naman po nga tinanggal yung ganyang advokasya? So malinaw po ang Presidente, kinakailangang pag-usapan ito at hindi po kinukonsente ni Presidente ang censorship ng mga pro-government advocacies, no? Kasama na po itong advokasya to protect the children against child enlistment as combatants. How about, sir, nabanggit ko po na other pages, like yung those with referral to the possible presidential bid of Davao City Mayor Sara Duterte, anti-communist pages. How about those pages, Secretary? Well, lahat po yan ay advocacy groups, no? Ang punto dito, bakit kapag pabor sa gobyerno, tinatanggal? Kapag pabor sa oposisyon, hindi tinatanggal, no? Bakit ang fact-checkers laban sa gobyerno? Sino pa dito sa bayan na ito ang magdududa na ang Rappler at ang Vera Files ay talaga namang kontra sa administrasyon ni Presidente Duterte? Bakit sila lamang ang kinuhang fact-checkers ng Facebook? Hello, kung hindi ka kumbensado na na laban sila sa gobyerno, baka ikay taga-ibang planeta, no? So, anyway, ang iba't ibang mga bansa po ngayon, nagsisimula na yung proseso na gobyerno na ang kumukuha ng fact-checkers. Sinimula na po yan sa Europa at pag-aaralan po natin kung dapat gawin na natin yan. Dahil hindi naman tayo makakapayag ng fact-checkers, tanging mga laban lamang sa gobyerno. Last na lang po for me, Secretary. Si Trade Secretary Lopez said that more business under GCQ should reopen fully and expand their operational capacity. Yung mga naka 50% daw po baka pwede na buksan up to 100%. Is this something that the IATF will approve? And was it discussed during the meeting yesterday? Again, ayaw ko pong pangunahan ang IATF. Pero ang alam ko po, nung huling pagpupulong ng mga mayor at ako po'y sumilip sa meeting na yon, sandali lang dahil I had 4 meetings ongoing by Zoom on a Sunday night, ay suportado naman po ng maraming mga mayor sa Metro Manila na bagamat nasa GCQ tayo ay mas marami pa o mas malaking sektor pa ng ekonomiya ay buksan. At ang ating kampanya nga po ngayon, we need to live with COVID and in spite COVID, kaya po yan.
pag-ingatan lang po ang ating mga buhay para tayo po ay makapaghanap buhay. Thank you, Secretary. Maraming salamat, Joyce. Christian Gonzalez, no? It's also on the line. Oh, thank you very much, Mr. Gonzalez. Are you on the line? Yes, Sec. Good Yes. afternoon. How are you? Christian Gonzalez is number 2 in the Soler group of companies. Sir, my question is, you have spent in excess of 1 billion pesos to help the government in the COVID-19 pandemic, including ito pong huling proyekto na in-inaugurate natin kanina, yung 600-bed isolation facility. Ang tanong po siguro ng marami, bakit ganitong kalaking ginagastos ng Razon Group para sa COVID-19 response po ng ating bayan? Sec, thank you for having me on. No, we realized from the very beginning in many of our discussions with the government that this was always going to be a public-private sector effort against COVID. And we've been extremely committed to this together with the IATF and most especially on the Soler side, together with PAGCOR, who has really been the leading agency in working with us to build these facilities, particularly the one in Bagong Naong, Filipino. Alam ko po marami na kayong napagawa, no? Kasama, in-enumerate na po ni Michael Ray Aquino, yung World Trade Center, Rizal Memorial Coliseum, lahat po yan ay renovate nyo para maging isolation centers. Pero ang tanong ko naman po, titigil na ba ho ang Razon Group sa bibigay ng ganitong mga proyekto sa sambayanan, or meron pang aasahan po ang sambayanan galing po sa Razon Group? Kung ano ang kailangan ng ating bansa, Sec, gagawin talaga namin, whether it's through Soler or through ICTSI or through multiple cooperations with our regulatory agencies, itutuloy pa rin namin yan, sir. Well, again po, on behalf of the President and on behalf of a grateful nation, thank you very much po to the Razon Group for all your donations, not in relation to our COVID-19 response, the latest of which is the 600-bed isolation facility. Thank you very much. And I hope you can join us also in case Thank you, sir. The members of the Malacanang Press Corps have questions. Yex, we go back to you, Rocky, please. Yes, sir. Thank you. Yes, Secretary, from Jillian Cortez of Business World, are there new instructions by the President to PhilHealth CEO Geran regarding the President's address yesterday on wanting to reorganize PhilHealth? Well, wala naman pong bagong instruction. Binigyan siya until December of this year, until end of the year, to fix up the mess in PhilHealth. Otherwise, baka po palitan na by legislation ng PhilHealth para mas mabilis yung pagtatanggal po dyan sa bulok. Yun lang po ang intensyon ng Presidente. Kasi po habang hindi binubuwag ang PhilHealth, may mga civil service eligibility po yung marami diyang nagtatrabaho and they're protected by civil service law. Matatanggal lang sila kung merong due process. Pero yung problema po talaga sa PhilHealth, talagang masyado na pong systemic yung problema. Napakadami nilang dapat tanggalin, napaka-pervasive po ng influence nila, kaya iniisip ng Presidente baka mas mabuting i-abolish and start from scratch. Yung mga matitino naman po, wala kayong dapat alalahanin dahil alam naman po ng Presidente kung sino talagang bulok at sinong matino, at naninindigan pa rin ng Presidente na marami pa rin pong mga mabubuting mga manggagawa ng gobyerno dyan po sa PhilHealth. Second question ni Jillian, will their President kick more officials out of PhilHealth even before the investigation are over? Sa tingin ko po, dahil nandyan na po yung initial report ng Task Force PhilHealth at nagsalita na rin po ang PACC na 40 pa ang kanilang kakasuhan, asahan na po natin ang sibakan, malawakang sibakan dyan sa PhilHealth. Thank you, Secretary. We go now to Maricel Halili of TV5, please. Hi sir, magandang hapon po. Sir, follow-up lang po sa question ni Arian kanina about Facebook. I understand the President is now eyeing to, or is not eyeing to ban Facebook in the country anytime soon. But how should we describe the message of the President last night about Facebook? Should we say that it is a warning, an appeal, or a threat against the admin? Wala po, malinaw po sabi niya, kinakailangan mag-usap tayo.
And alam nyo, the president is not alone. Hindi po nag-iisa ang Pilipinas dito. Yung Mark Zuckerberg nga, yung founder ng Facebook mismo, talagang sinasabi niya na mas marami talagang malawakang reforma ang kinakailangan nilang gawin. No? Sinabi nga niya minsan, baka nga kinakailangan magkaroon ng kahit papanong regulasyon sa Facebook, no? At kinakailangan ma-identify talaga nila kung sino talaga yung mga actors sa Facebook. So ito po ay usapin na nangyayari sa buong daigdig. Nagrereklamo ang maraming estado, hindi lang po ang Pilipinas, ang mga Europeans, dahil nga po din sa mga fact-checkers na pilim-pili lamang at laban sa mga gobyernong pinipili nila. No? So ito po ay kabahagi ng worldwide conversation na nangyayari. Ang pinagsimulan po kasi ng Facebook, kinakailangan i-connect nga yung mga kaibigan at mga kamag-anak. Pero ngayon po, nagagamit na talaga siya sa politika. No? So nagbabago yung anyo ng Facebook, kinakailangan din magkaroon po tayo ng mga bagong mga patakaran, no? Para naman po magkaroon ng level playing field dyan po sa Facebook. And so just to reiterate, will the president initiate the dialogue with the Facebook admin? And number two, nagte-trending po kasi ngayon, speaking of social media, trending po kasi ngayon sa Twitter yung hashtag Paalam Duterte, following the statement of President last night that he offered to resign from his post. Your thoughts on that, sir? Wala naman po. Alam ko naman po kung sino yung mga yan. No? Alam ko po kung sino namumuno sa kanila. Alam naman natin kung sino yung mga kalaban ng gobyerno, yung mga gahaman po sa kapangyarihan, yung mga hindi makaantay sa 2022, yung mga nawalan ng hanap buhay dahil ginagawang hanap buhay ang gobyerno. Hindi po ako nasusurprise. Sir, on the PhilHealth issue, should the president push through with his plan to abolish PhilHealth? What will happen to ordinary employees of PhilHealth? And ano yung assurance na doon sa premium or yung bayad po na ibinibigay ng mga members ng PhilHealth? Should they continue to pay for the premium? Wala pong problema yan. Nakasaad nga dun sa nauna ko lang final. Ito po yung ginawang batas na universal healthcare, no? Na magkakaroon naman talaga ng screening para ang ma-retain lang po sa bagong i-establish para palitan ng PhilHealth yung mga matitino. Sino ba ho yan? Yung mga walang kaso, sigurado naman lahat ng mga bugok dyan kahit paano makakasuhan. Ang problema, pag di mo inabolish, kinakailangan patunayan pa bago sila matanggal. Pero pag na-abolish yan, pwede na mas madali magtanggal. No? Kung mayroong bahid ng korupsyon, pwede na tanggalin. Pero magkakaroon po tayong tinatawag na transitory provision. Siyempre, lahat ng bayad dapat patuloy pa rin dahil hindi naman po titigil ang PhilHealth kahit buwagin siya. Magkakaroon po yan ng kapalit. Ang sa aking panukalang batas, ang pangalan, National Health Service. No? So, magkakaroon po yan ng kapalit at tuloy-tuloy naman po yung mandato ng PhilHealth o kung ano man yung papalit, sang-ayon po sa batas na isinulong natin, Universal Healthcare, siya pa rin po ang primary purchaser ng lahat ng medical services and goods. So, wala pong magbabago, mga mukha lang, matatanggal lang po ang korupsyon kapag nabuwag at bumbuo ng bagong organisasyon. Nagaganap din ng ginagawa po ng PhilHealth. Thank you. Thank you, Secretary. Maraming salamat, Maricel. Punta naman tayo kay Yusek Rocky. Secretary, tanong mula kay Salarina Monte of Manila Shimbun, PRRD o President Duterte mentioned last night that the government will sell its property in Japan. Specifically, which property, why? And why does the government want to sell this property first and not the other government assets? How much does the government expect from the sale of that property? Well, alam niyo po, ito isang suggestion lang kung kinakailangan pa natin ng pondo para sa COVID response. Pero fortunately, maraming gaya ng Razon Group, nandyan na rin po ang MVP Group, nandyan na rin po yung Ayala Group na tumutulong naman po sa gobyerno sa pagbibigay po ng mga pangangailangan natin sa COVID. So sana po hindi na kinakailangan magbenta ng mga assets. Pero kung hindi po ako nagkakamali, at least dalawa po yung assets sa Japan. Nagkaroon na po ng desisyon ng Korte Suprema dyan, yung Laurel versus Executive Secretary. Ang sabi po ng Korte Suprema, these properties constitute part of the national patrimony dahil nga po symbolic yung pagbibigay niyang dalawang property yan by way of war reparations. No? At kinakailangan kung ibebenta yan, hindi lang po presidente ang sasang-ayon, kung hindi pati po ang Kongreso. Ang kaso po pala ay Laurel versus Garcia. Thank you, Secretary.
Maraming salamat, Yusek. Going now to Tricia Tirada, please. Good afternoon, Secretary. Follow-up lang po dun sa naunang question tungkol po din sa pagbebenta ng properties. I think, sir, the context was about yung nagbebenta ng properties to solve this problem ng pagkawala ng pondo dito sa PhilHealth. Sir, since natanong na po kung ano yung properties that we're talking about, we're interested to know kung hanggang saan na lang po ba yung pera o pondong meron yung PhilHealth to support its current beneficiaries na umabot sa point na kailangan po ibenta itong ilang real estate properties natin sa Japan. And if I remember correctly, sir, DFA has also said na it may lead to legal problems ito pong pagbibenta. I think yung isa doon is yung Roppongi property. Well, dalawa nga po yan, no? At meron ng desisyon ng Korte Suprema, pero hindi naman sinabi ng Korte Suprema imposibleng ibenta. Sinabi lang ng Korte Suprema, kinakailangan magkaroon ng pulisya galing sa Presidente at Kongreso. Now, ang problema po dito sa PhilHealth, at hindi po ng problema niya, hindi natin talaga alam kung hanggang kailan lang ang pondo ng PhilHealth. Dahil nga, wala naman nagsasabi ng totoo dyan eh. Dahil nga lantaran yung naging nakawan. Yung head ng IT dyan, kaya nga po dinimanda yan eh. Dahil talagang kakulangan niya ng IT department, dapat yan isang pindot natin, alam natin kung nasa ng PhilHealth. Pero wag po kayo mag-alala dahil nga po sa Universal Healthcare Law, kung kulang po yan, tutustusan po galing sa kaban ng taong bayan. Kaya nga po, kung kinakailangan, ibebenta yung mga properties na yan. At hindi lang naman puro Roppongi yan, marami pa tayong ibang mga properties na po pwedeng ibenta. No? So, in other words, sinasabi lang ng Presidente, sagot ko ang inyong kalusugan dahil yan ang batas na sinertify niyang urgent, nung yan po itinatalakay sa Kongreso, paninindigan po niya yung obligasyon ng Estado na pangalagaan ang kalusugan ng mga Pilipino. If it means having to sell assets, why not? Sir, doon naman po sa issue ng Facebook, since Facebook is a private entity and they're operating here in the country as a private entity, sir, in a way, hindi po ba entitled sila to parang conduct whatever they want to do with their own business, kumbaga, have their own screening with whatever they want to do with their business or their platform? That is correct. Ang sinasabi lang ng Presidente, dapat maging patas sila. Bakit ang freedom of speech binibigay lang nila sa mga kontra-gobyerno? Bakit naman sinusupil nila yung boses ng mga kampi po sa gobyerno? Now, ang sabi naman po ng Presidente, pag-usapan natin, because the Philippine government has allowed Facebook to operate in the Philippines, as in fact, we're the #1 users of Facebook. Secretary, meron pong retired government official that asked the Supreme Court to issue a temporary restraining order to stop the IATF from imposing quarantine restrictions on senior citizens during the pandemic. Sinasabi po that it's inhumane and it violated their human rights. What does the IATF think of this? And maybe, sir, a reiteration na lang po ng position ng IATF tungkol dito. The IATF cannot be bothered by this suit. Karapatan niya yan. Pero naninindigan pong IATF na yung prohibition po sa galaw ng mga seniors is borne by science and medicine. Sa buong daigdig po, ang mga tinatamaan at namamatay sa COVID-19 ay ang mga seniors at merong comorbidities. And that's a scientific fact. So itong kaso po, bagamat hindi natin pinapangunahan ng Supreme Court, tingin ko po wala pong mangyayari dyan. Dahil isa sa acknowledged powers of the state is the power of police power. At ang basahan po pag-exercise ng police power ay yung pangalagaan ang kalusugan mismo ng mga seniors. So to the petitioner, ito pong pagbabawal sa inyong movement outside of your residence except for work and to procure necessities is for your own benefit. It is to protect your lives amidst the proven fact po na mga namamatay sa COVID-19, karamihan po senior citizens. Thank you, Secretary. Salamat po. Okay. Meron pa ba kayong tanong kay Dr. Wong because he has to leave at 1? Do you have questions too for Michael Ray Aquino and Christian Gonzalez? I have kay Dr. Ong. Okay, please. Dr. Ong, go ahead, Joseph. Sir, good afternoon, Dr. Wong. Sir, yung sa data na lang during the decision-making process of the IATF, what is our ADR, Metro Manila, and our 2-week growth rate? Can we just get that figure? I don't have it on my fingertips. I'll have to look it up. Maybe I'll just send it to you. Okay, sir. Sige po, I'll just wait for you. Thank you, sir.
Okay. So, Dr. Wong, thank you very much for joining us. Since there are no more questions for you, sa ulitin po. I call now on Thank Yusek you. Rocky again. Okay. Secretary, tanong mula kay Heidi Sampang ng DZAS, humihingi po ng saklolo ang mga magsasaka dahil sobrang baksak ang presyo ng palay. Mas mura pa nga daw ang palay ngayon kumpara sa fixed mask. Posible din daw lalo pang bumaba ang buying price ng palay dahil kapag tag-ulan ay bumababa din ang kalidad ng aning palay. Dahil dito may mungkahi na bigyan din ng ayuda ng gobyerno ang ating mga magsasaka. Meron naman po talagang pinapautang ang ating Department of Agriculture at yan po ay nakasaad din sa Bayanihan 2. At meron pong regular na programa na nagbibigay nga po ng tulong ang DA maski po walang pandemya. Nandyan na po talaga yan. Now, ano pong ginagawa ngayon? Tutulungan po ang NFA, ang DA at ang mga lokal na pamahalaan para sila na po ang bumili ng mas kahit papaano mas mataas na presyo sa ating mga magsasaka dahil alam natin na napakadaming Pilipinong nakasandal po sa pagsasaka lalong-lalo na po ng bigas para sa kanilang hanap buhay. Thank you, Secretary. Okay, punta naman tayo kay Melo Acuña. Melo, wala kang audio. Melo, sandali, wala kang audio. Okay. Ayan, thank meron you. na. Go Good ahead. afternoon, Secretary. Binanggit po ng World Bank na yung COVID-19 shock magiging dahilan ng pagkakaroon ng mga bagong mahihirap. Ito yung tinagurian nilang new poor. At yung mga dating nailigtas na sa poverty through the poverty alleviation programs ng pamahalaan, maaaring mahulog ulit sa kahirapan. Meron po kaya tayong paraan para malaman kung sino-sino ang mga ito? Well, sa akin po, no, bagamat ako po ay hindi talaga ekonomista,